upang magkaroon ng maginhawa at maayos na paglalakbay ang mga biyahero, partikular na ang mga bumabiyahe ng higit sa apat na oras, isinusulong ng ilang mambabatas ang pagpapatayo ng mga pampublikong palikuran sa mga national at provincial highways sa bansa. If you travel around our national highways, malayo, lalo na sa amin, ano, galing sa Surigao del Sur, ka ng Dabao, it takes you about 6-7 hours to travel. Kailangan kang tiisin mo muna bago ka makarating sa magandang uh, comfort room or toilet or gasoline station. Kung wala talagang mahirapan, lalo na sa mga seniors. Sa naging diskusyon sa komite nitong Martes, inirekomenda ng Department of Health na dapat ay magkaroon ng tatlong metrong distansya mula sa dulo ng highway ang ipapatayong palikuran. Dagdag pa rito ay suhestyon din ng kagawaran na ang maintenance ng mga palikuran na itatayo sa national highways ay dapat na pangasiwaan ng mga national agency habang ang maintenance naman ng mga palikuran sa provincial highway ay sa ilalim ng local government units. Bukod dito ay hiniling din ng mga representatibo ng DOH ang pagkakaroon ng mga gender restroom sa panungkalang batas na ito nang sa gayon ay maging ligtas ito na lugar na malayo sa karahasan at diskriminasyon para sa komunidad ng LGBTQIA+. Samantala ayon sa ilang miyembro ng komite, ang tatlong metrong distansya ay kulang. Anila dapat at least 60 meters ang distansya nito mula sa dulo ng highway para mayroong espasyo para sa parking area ng mga sasakyan upang hindi magdulot ng pagbigat at abala sa daloy ng trapiko. Suwestyon naman ng na Department of Public Works and Highways, kaysa palikuran lamang gawin na itong rest area para magkaroon din ng espasyo para sa mga manlalakbay na gustong magpahinga o kumain. Bagamat ito'y inaprobahan na, dadaan pa ito sa ilang mga pagdinig upang repasuhin mabuti ang mga suwestyon sa unang pagbasa. Princess Castro, naguulat para sa One Media Network.